Number one, offensive foul, third personal foul, first team foul. Ariel. Araw, kabalyong. Santiago Basketball. Blurs, harap terus pertama kita jangan Blurs. Tak memaafkan kita. Number 5. Okay, substitution. Right to shoot. China kita, China, kalau dia. Number 5 is personal foul. Kirain nga eh, kaya kirain. Kirain ko kasi, kirain nila. Foul. Ay,
Flame. Congratulations! Like Leonardo, number 21 from Ilias, second personal foul. Warning for penalty. Wala na, connect up mo. Wala lang tap mo. Kung match na yung meron. Excom na. Additional score, 52-51 in favor of Santiago. Second game lang daw. Transition. Naglaro ko. Ika mga. Transition. Kami laro. Wala kayo. Kami lang ba sila mga laro ako? Abano. Ay kami na nagtagpo. Foul. Wala ka talaga kami na. Marito, yan ko. Napakarin na dapat ko na. Susadit lang. Dikit lang. Dua ko ang yun. Nakaman. Pero kung gumakamag ito. Trabahan naman ang dagat. Namipit mo na. Naman kalahirian Bukol. Naman Wato Santiago. 55-56. Foul. Number 8. Number 8 is personal foul. Ilias. Single kita. Los na, kali-kali. Papalit na liulo pa. Shoot. Foul. Ayun, kung tawag kaya nag-score na. Pagkakaroon nila.
Gawa na to. Stand for good. Offensive lagi foul. Number 11. Yan. Isang yan. Fouls. Gimana po? Mulai na. Masang situation kita. 14. Stop. Warning for penalty. Los Chicago. Mayo-mana ako magtutulungan. Substitution. Stop. There. And the shoot. Foul. Both teams. Basket. Hallelujah. Walang kapang sa nagpapon. Babato man lang. Foul. Number. Hawakan Hallelujah. 52. Sabagay, sa isang man yan. Gamitin doon yan. Ready? Tumisin yan. Dapat na dito. 2 minutes. And the shoot. Balik na yan sa'yo. Five to shoot. Shotgun. Sa mga tanong. Shotgun.
Sakra kita. Sakra. One minute, 3 seconds. Remain time. Minute. Marit, pagkasunin ha. Pagkasunin ha. Kaya ko mo. Di po takray nila ako kasi nag-aapo. Can we shoot? Foul. Offensive foul, number 11. 22 seconds. 14 seconds after kita. Time to shoot.